natin. Ayan oh. Tingnan nyo. Salamat po tayo Mento and like and share po. Ayun, magandang araw ulit mga kagamba. Papasalamatan lang natin yung yung subscriber natin, yung mami niya, binigyan niya ako ng ayuda mga kagamba, at saka ito, sando. Thank you madam, yung mami ni ni Simon dyan sa may GMA Cavite. Tapos so shoutout muna kay Charlie sa Cristobal, Aldrin Milyares, Randy Joy Nocom, at saka si Joyce Mio. Ayan mga gamba, panoorin nyo yung mga nabigyan ko dyan. Dito sa May Garcia. Maraming salamat po, Tatay Lindo. Yes! Yung mga nangihingi, akala nyo wala na, hindi ko palang hindi pa lang ma-chimpo yung lugar, yung deliver ko dyan sa lugar nyo. Kasi sinasabay ko sa deliver yan eh. At tapos yung pumipilit na magkaroon ng mga Bisaya, saka na yan mga kagamba. Muna, Tagalog lang muna. Maganda naman sukat ng Tagalog eh. Kagaya nito, OIS na ito. Tagalog to, OIS na ito. Ay mga kagamba oh. Halos OIS na lang size niyan no? Ayan oh. Eh sa halagang 10 piso lang eh, titipid pa kayo. Ay sa mga kabayan, paglalabanin natin yung mga kabayan, tingnan yung picture nila dyan, napili kayo dyan. Light brown, ito kasi dark brown tong isa eh, parang black na siya, na tigre. Ito naman, parang tigre din siya na brown. Kasi ganyan na yung mga kulay ng mga gagamba ngayon mga kagamba, kasi sa sariwang mais namin to inilawan ng isang gabi. Ayan o. Pag sariwang mais kasi mga kagamba, iba-ibang kulay niya. Ayan. Saka ito yung isa. Ayan. Ayan. Halos sa pa-OIS na ito mga kagamba. Itong mga to. Yung mga Tagalog lang yan. Kaya Tagalog lang muna mga kagamba yung tatangkilikin natin ngayon. Kasi hirap pa ng Bisaya, saka napakamahal. Minsan di pa makarating, bayad ka na. Ayan. Kasi paglabanin na natin. Mga lakad bangaw na sila. Parehas. Ayan. Paglabanin na natin. Ayan tingnan nyo. Kiskisan. Walang tigil Kaya lang lamang yata yung light brown ayun, nalaglag yung dark brown. Tingnan yung brown na to. Tingnan natin alam niya na may kalaban siya Ganyan mga gustong-gusto kong gagamba mga kagamba. Alam nila may kalaban sila Padala yung kalaban niya, alam na niya. Nabol niya Kaya lang nanghina na rin kasi tuwing magkaharap sila, ayan, nakakagat din siya kaya nabibitawan niya. Ayan lumalaban din kasi itong duck Nabulin mo. Wala na. Hindi, ayan, nagkagatan yan. Bumitaw na naman Bumitaw kasi nakakakagat sa mga gamba. Malaki yung pangil ng dark brown Susubukan na lang natin ito mga gamba ng iba. Medyo maliit siya pero maliksi. Makikita natin kung lalaban itong medyo maliit na to. Yan. Wala. Isang beses lang sila na dakmaan Ayan mga kagamba. Isang beses lang sila nagdakmaan. Ayan. Ulit ayaw lumapit Lumapit ka. Ayan binalikan niya. Kita mo? Nalaglag na yung malaking mga kagamba. Wala. Ayun Ayun. Sungkitin natin. Nasa baba sila Yan
Ayan o. Agresibo itong parang tigre na to. Oh, ayan o. Dinali pa rin niya kahit nalaglag. Oh, nalaglag na naman. Daliin mo na ng daliin. Nakagat din itong itong ayan o. Nakagat din yung dark na huling nilabas ko. Ayan. Ayan o. Hindi na gumalaw mga kagamba. Ayan o. Wala na. Natural din to kasi nakagat din. Ito malupit talaga itong brown na to. O, pangalawang laban niya, multik pang ano. Wala na, nag-lips to lips na lang o. Ayan o. Ayan o. Wala na o. Natagiliran na. So, ayun, hanggang dito na lang mga kagamba. Ano na natin to. Wala, patay talaga itong isa na to. Ang lupit niyang kagat niya o. Ayaw bumitaw o. Oh, maingay yung pusa ko, yung imported na pusa. Naghahanap silang aasawahin. Baka meron kayo dyan pusa dyan, ipaasawa natin to si Negro. Ano to, imported to eh. Hindi na matanggal mga kagamba, lupit nito. Ayaw, natanggal. Kumasapot siya dun sa sa stick ko. Malupit. So yun mga kagamba, hanggang dito na lamang mga kagamba. Lagi kong sinasabi sa inyo na huwag kayong papatol doon sa mga padala mo ng pera bago gagamba, wag niyong gagawin mga gagamba. Sa panahon ngayon, kailangan na makumita ng pera dahil sa hirap ng buhay. So lahat ng pamamaraan ng mga mangguguyo dyan, gagawin. So hanggang dito na lang mga kagamba, maraming salamat.